Hello everyone, welcome back to my channel and this is kmjs. So for today's video, pag-uusapan natin bakit nawala ang channel ni Boy Tapang. Ayan, di ba si Boy Tapang is sikat at kilala doon sa mga ginagawa niya mga pagkain ng exotic food. So kumakain siya ng mga ipis, ng daga, ng butiki, lahat ng mga exotic food. May kumakain pa siya ng something gruesy and siguro nagkaroon siya ng 1, 2, 3 strike or merong nag-report ng kanyang channel kasi nga doon sa kanya mga ginagawa na pagkain ng mga exotic food. So nagkaroon siya ngayon ng 3 strikes. So meaning once na nagkaroon ka ng 1, 2, 3 strike, automatic yan i-remove ni YouTube ang channel ng isang vlogger and mawawala na siya sa circulation ng pag-YouTube and as in wala, totally wala, terminated ang kanyang account. So sayang naman kasi malaki na yung kanyang channel and kung kailan nag-change na siya ng kanyang kinakain or ng kanyang minumukbang from exotic food to a regular food na kinakain ng mga tao, nawala yung kanyang channel. So nakakalungkot lang kasi marami na ang tumangkilik, marami na ang nagmahal sa kanya and in a short period of time biglang boom and biglang wala din ng kanyang channel. So may mga violation siyang alam ko na nalabag and isa na dun yung mga pagkain niya ng mga exotic food and hindi talaga ginagawa even doon sa Jessica Soho. And once na pinanood yung interview ni Jessica Soho sa kanya sa GMA7 is wala na rin and nakalagay doon is inappropriate blah blah blah. So meaning para siyang naka-filtered. So hindi ka basta-basta makakapasok sa interview ni Jessica Soho ng bigla-bigla na laang na makikita mo agad yung videos niya kasi nga inappropriate nga ang nakalagay doon sa video na sa interview ni Boy Tapang. So kaya naman siya inappropriate kasi di ba baka kasi gayahin ng mga bata yung ginagawa niya pagkain ng mga exotic food and marami nakakabahala. So siguro yun yung dahilan and marami ang nag-report doon. So sana dapat ginawa niyang or ni-remove niya na yung mga exotic food niya na ginagawa before na kung hindi pa huli. So siguro huli na ng lahat kasi nakikita ko pa yung mga iba niyang mga videos doon na kumakain siya, lumalaklak siya ng gas, kumakain siya ng butiki, ng palaka, kahit ano pa. So yun siguro yung dahilan kung bakit siya na-terminate kasi nga inappropriate. So kung kailan na-establish na yung kanyang pangalan, doon pa nawala yung kanyang channel and marami na siyang natulungan sa maikling panahon. Yun nga dapat nga tinanggal na niya yung kanyang mga videos na ginagawa before and since malaki naman yung mga views ng mga recent mukbangs niya na totoong pagkain, so dapat tinanggal niya na yun. So well anyway, minsan delay kasi ang pag-detect ni YouTube ng mga ganoong mga mukbang. So siguro noon pa yun, before pa siya nagkaroon ng warning. So sayang, as in sayang. Kasi I'm one of the follower of Mukbang TV or ni Boy Tapang. So nakakasad, marami lang ang gumagawa ng mga maraming mga vlogger ang gumagawa ng mga reaction nila or mga saloobin nila kung bakit nawala yung channel. So isa na nga doon yung pinakamatinding kalaban natin. Siguro hindi niya nabasa yung mga rules and regulation ni YouTube and of course ni Google AdSense. So yung rules na bawal kang mag-act or gumawa ng mga bagay-bagay na delikado. Meron pang isang vlogger na gumagawa ng mga delikadong ginagawa niya or kumbaga isinahamon niya si Boy Tapang. So hindi ko alam kung hanggang saan din magtatagal yung kanyang channel. So siguro meron na siyang or naka-plug na yung kanyang channel and iniintay na lang kung kailan siya hahatulan. Pero ang alam ko kasi is
yung mga ganong mga stunt is talagang delikado. So better read the guidelines of YouTube and of course the Google AdSense para naman hindi naman mapahamak ang inyong channel and continuous pa rin kayo sa pag-YouTube. So nabahala lang ako kasi nga, di ba, laki-laki na ng channel niya, so marami pa sana siyang matutulungan na kababayan niya or kabarangay niya kung patuloy yung kanyang channel. Kaya lang nakaka-disappoint and nakakalungkot kasi nawala yung kanyang channel. So dahil sa kanyang channel, lumaki din yung views ko sa pagtatag ko ng kanyang pangalan. So nakakalungkot, nakakasad. Kaya dun sa mga hindi man nagbabasa ng mga guidelines, better read the guidelines guys, kasi once you have 1, 2, 3 strike, it's automatic na mawawala ang inyong channel. And ayun, avoid the things which is bad to our health. And sana bumalik pa siya sa YouTube. Hindi ko alam ko kasi hindi na siya pwedeng bumalik sa YouTube, and malay mo may paraan para bumalik pa siya sa YouTube, pwede siyang mag counter. Pero since it's already terminated, and parang I feel that it would not gonna bring back his channel, as in it's either na gumamit siya ng ibang pangalan. So that's what I'm trying to say guys. So ang pag-YouTube natin is bibigyan lang tayo ng pagkakataon ng isang beses. Mayroong mga warnings, ayan, 1, 2, 3 warnings, and right after that na warnings na yan at hindi ka pa rin nag-comply dun sa mga rules, as in bagsak ang iyong channel and wala na, as in hindi na makikita. Kagaya ngayon, it's surprisingly talaga yung kanyang channel na nawala. Oh my G, laki-laki pa naman ang channel na yun. So biglang boom and biglang wow, sayang kasi yung nun, sayang yung revenue. And I don't know kung yes, yung revenue naman kasi nun is yung kinita ng mga recent videos niya is mapupunta doon sa kanyang Google AdSense, and of course makakapag-payout pa rin naman siya. Yun nga lang, yun yung pinakang last na payment na makukuha niya, kasi nga wala na yung kanyang channel. Kasi may kaibigan din ako na na-terminate yung channel niya, pero yung kanyang revenue na kinita is pumunta pa rin doon sa Google AdSense, and ayun, nakapag-payout pa. And yun nga, that would be the last, and hindi na siya makakuha pa ng iba kasi nga wala na, patay na yung kanyang channel, as in patay na, dead na yung kanyang channel. So doon sa mga bagong YouTuber dyan, better read the guidelines, kasi ganyan din yung nangyari sa akin. Nagkaroon din ako ng strike, but yan lang, first strike lang din, back to normal na yung channel ko hanggang sa na-demonetize din ako. So I should be careful sa pagbablog na ngayon, kasi yun nga yung nangyari sa kanya, and ayoko nang maulit yung matanggalan ako ng ads, yung magkaroon ako ng punishment from Google and from YouTube. So yun lang yung reaction ko for today's video guys. Yung kaniyang pagkawala ng kanyang channel is nakakasad, sayang, as in sayang na sayang. So ang laki pa naman ng channel na yun, pero kung nagpatuloy pa yan, baka abutin pa siya ng million or more than that. Mas malaki pa nga yung channel niya kay Makimoto. Ayun. Pero yung kay Makimoto naman kasi is maganda and smooth and more on bukid vlog. So kanya kasi is instant na boom and instant na nawala, kaya nakakasad. So that's for today's video guys. Careful doon sa mga young YouTuber na kagaya ko rin. Ayan, ingat-ingat, better read the guidelines, follow the rules para iwas sa pagkapahamak ng ating channel. And that's for today's video guys. See you on my next vlog. That is my only opinion, yes. And see you on my next vlog. For those who are not yet subscribed to my channel, please subscribe. Ikim Rosales guys. Thank you very much for watching. Bye bye.